Bakit kaya nanlalamig ang aking misis? Balot na balot, makapal na kumot tuwing natutulog. Ayaw niya na ako'y tumabi, nawawala daw ang kanyang panty. Di ko naman kinukuha o ginagamit, marami pa kong brief na mailap si Mrs. Sa tuwing taglamig, laging makakapal ang kanyang damit. Kaya ang butiki di na makasilip, hindi makapurma kahit isang saglit. Kaya't pati si Junjun palagi nang nagagalit. Sa gitna ng gabi ay nagigising lagi si Junjun. Pero si Mrs. ini-ignore lang, tulog ng tulog. Ako na lang lagi ang nag-aasikaso, pero no choice naman ako. Hinahaplos-haplos ko ang kanyang ulo para makatulog, pero makulit si Junjun, matigas ang ulo, galaw ng galaw, di makatulog. Kaya sinakal ko dahil galit ako, at siya'y bigla na lang sumuka ng gusto. Sa sobrang galit ng misis ko, tinadya ka ng itlog ko. Pero makulit si Junjun, matigas ang ulo, galaw ng galaw, di makatulog. Kaya sinakal ko dahil galit ako, at siya'y bigla na lang sumuka ng gusto. Sa sobrang galit ng misis ko, tinadya ka ng itlog ko. Nag-wrestling kami ng misis ko sa loob ng kwarto, nadadamay tuloy itong si Junjun ko. Kawawa naman siya, kulang na sa tulog, at magmula noon, iba na ang kwarto ko. Kaya't itong si Junjun, mahimbing nang natutulog. Kaya't itong si Junjun, mahimbing nang natutulog.